Andito ko ngayon guys sa isang lugar dito sa Danau City. So sa may Bonifacio Extension, so medyo nasa squatter area ito guys. So mayroon akong pinuntahan. So dati ko na siyang kakilala pero matagal kami hindi nakita. Dala nang lumipat na ako ng bahay. So ngayon guys ay binalikan ko. So gusto ko na lang i-share sa inyo ang kanyang buhay. So pangalan po niya ay si Alan. So kausapin natin guys. So ngayon guys ito ay si Alan. So ito yung kanyang misis. Kini mo anak niya. At ito naman ang kanilang nag-iisang anak. So isa lang anak niyo Tino? Isa lang. So Lan, anong kinabubuhay mo ngayon? Anong trabaho mo? Hilot. Hilot. So massage. So wala nang ibang pinagkikitaan? Wala. Ikaw naman ate, anong ginagawa mo para makapira? Wala ako trabaho. Wala. So dati guys ay kasi nga kilala ko itong si Alan. So gumagawa siya ng puso. Yung sisidla ng hanging rice guys. So ngayon dahil natigil na yung pagbibinta ng puso gawa ng COVID, so nawala na rin siya ng pagkakitaan. So si Alan po guys ay isa po siyang PWD, so person with disability. Hindi po siya nakakakita guys, kaya yung misis niya po ang nagsilbing mata niya habang siya ay umaalis. So lagi po niyang kasama yung misis niya. So dito kayo nakatira, dito sa maliit na kwarto. So pwede na to kuhanan. So ito po yung kanilang tinutulugan guys. So yan po ang kanilang kwarto guys. So napansin nyo ay sobrang liit lang. So dito po umiikot ang kanilang buhay kasama ang kanilang anak. So tapos okay naman, mayroon silang ceiling fan, pero sabi nila guys kapag umuulan tumutulo yung bubong kasi butas-butas po yung yero. So ngayon guys ay hahandugan tayo ng isang awitin ni Alan. So pakinggan natin guys. Saan babot ang iyong pangarap? Anong naghihintay sa iyong bukas? Sa buhay mo kaya may araw pa na sisikat? Ikaw lumang sa iyong landas. Karamay mo ngayon luha at hirap. Yung higaya bang magaganap? Pag-asa hindi tuloy na magwawakas. Sasabi din ang tangi mong pangarap. Esperansa kahit pa kay bigat, ang pagsubok na nasa iyong balikan. Di maglalaon, araw mo ay sisikat, katotohanan ang magaganap. Esperansa. Kaya ka po ngayon luha at hirap.
Ligaya bang magaganap? Pag-asa hindi tuloy na magwawakas, sasabitin ang tangi mong pangarap. Esperansa kahit pa kay bigat, ang pagsubok na nasa iyong balikan. Di maglalaon, araw mo ay sisikat, katotohanan na magaganap. Esperansa kahit pa kay bigat, ang pagsubok na nasa iyong balikan. Di maglalaon, araw mo ay sisikat, katotohanan na magaganap. Esperansa. Esperanza. Sa pagkataong ito guys ay nagpaalam si Alan na umihi muna. So nagkaroon tayo ng pagkakataon na makabili ng kunting grocery para isurpresa siya pagbalik niya. Ngayon guys ay walang tao dito sa kanilang tinitirhan kasi nag-CR si Alan. So susurpresahin natin sila guys. Bigyan natin ng kunting bigas. Meron ding mga sardinas at dilata sa loob. So surpresahin natin. Dayan. So dumating na si Alan guys. So bibigay na natin yung ating sorpresa bago ako umalis. Lan, usa ko mulakaw. Bago ako umalis Lan ay may iiwan ako sa iyo. Kunting biyaya. So bali may kunting bigas. Tapos mayroon ding noodles at dilata sa loob. So pasensya na po Alan at yun lang ang aking nakayanan sa ngayon. So sana ay makatulog itong kaunting biyaya na hatid ko sa iyo ngayon. So baka may makakita sa ating video ngayon at baka may tumulong. So sana may gustong magpaabot ng tulong sa atin. So sa ngayon Lan ay yan lang muna ang aking maibibigay sa iyo. So balik-balik lang ko dire. Alam, basta mahal kita kailan pa man. Huwag kang mag-isip ng ano pa man. Mga paliwanag mo'y